mag-change kasi pagdating ng House version, kasi meron na kaming kopya ng NEP, yung President's Budget. Ito, taon-taon ginagawa naman namin, i-compare mo lang yung House version doon sa NEP at makikita mo sa naglobohan o sa nagbukulan yung mga pondo. Madali naman i-identify dahil saan distrito yun, kaninong distrito yun. Di ba ganyan yan nangyari doon sa... Di ba pinasa nila sir ng exact ASNet? Kung sinasabi nilang ipinasa nila as an exact replica of the President's budget. So sabay lang ang labanan? Hindi. Anong dineliberate nila? Hindi sana pagka bigay sa kanila ng palasyo ng NEP, dapat kinabukasan, may House version na sila kung replica rin pala. At saka, hindi maintindihan yung mga statements. Merong statement na mineral-align papuntang NFA. Merong mineral-align papuntang polio. Kung exact replica, paano naging exact replica kung meron pa?